Okay lang, di ako nakamas. Okay lang yan, ma'am. Okay lang. Oo, okay lang yan. Surprise. Sarap na, ma'am. Kaya lang yung may mask. Okay lang po yan. Hello. Ayan, so good morning po sa ating lahat. And syempre kay ma'am, alam niyo na kung sino or kanino galing tong surprise na to para sa inyo. Batiin ko lang din po kayo ma'am ng happy 3rd anniversary po sa inyo, okay? And ma'am, since alam niyo na yung kung kanino galing yung surprise ito, narating po pala siyang teddy bear na rin dito. Okay. And ma'am, itong nagbigay ng surprise na ito ma'am, meron din po silang pinadalang mensahe na babasahin ko na lang din po para sa inyo, okay? Alright. Basahin ko na lang po yung message nila ma'am. Unang-una sa lahat, honey, babatiin muna kita ng happy 3rd anniversary of love sa ating dalawa. Alam mo naman na hindi ako romantic na tao. Buti na lang meron yung ganito. Anyways, salamat sa lahat-lahat, Hana. Sa iyo at kila tita at tito sa pagtanggap sa akin dito sa bahay niyo. Basta lagi mong tatandaan na mahal kita, Hani. Kahit na para kang K9 kung magalit. Joke lang. Kahit ano ka pa or ano pang mangyari, ikaw lang mamahalin ko habang buhay. Alam kong madami pa tayong haharapin na hamon ng buhay. Pero ito lang isipin mo, nandito lang ako at kahit ano pang dumating na pagsubok, kayang-kaya nating lagpasan yan. Basta salamat sa lahat-lahat at sa pagmamahal sa akin. I love you so much, Hana. Ayan. Ayan ma'am, since narinig nyo naman po yung message na binasa ko para sa inyo, ano naman po yung mensahe nyo ma'am para po sa kanila? Opo, kahit short message lang po. At least short message lang po ma'am, okay lang po. Ani, grabe. Thank you so much. Alam mo naman kung gaano ako ka-thankful na dumating ka. Tinanggap mo ako kung ano ako. I love you so much. Ayan, sana alright. And ma'am, meron din po pala kaming, meron po palang na ihinandang cake para sa inyo. And i-blow nyo lang po siya. Okay pa. Alright, wait lang po natin yung cake. Ayan. And ma'am, and before you blow the candle, pero ma'am, bali mag-wish na lang po muna kaya. Okay ba? Alright, wish na lang po muna kayo. Alright, and go. Ayan, once again, happy 3rd anniversary po sa inyo ma'am. And ma'am, picture na lang po muna kayo ma'am. Dito po muna sa